2KD na engine pang Toyota Hi-Asia guys. Bali gagawin natin, magbabalance test tayo ng mga cylinder nya, no, para doon sa injector. So isa-isa ikakat off natin yung fuel nito, babalance test tayo, titignan natin kung ano yung part dyan na mahina yung reaction. Kasi itong sasakyan na to ay palyado, tsaka knocking yung tunog. So suspetya natin baka injector yung may diferensya, so magbalance test muna tayo. Maaring injector, maaring barbula, or maaring kung ano man yung cylinder na namamalya. So magbalance test tayo. Try na natin panda rin. Hard starting siya. So gamit yung scanner natin, mag-actuation test tayo. So yan, select fuel cylinder to be cut. No monitoring data. Meron tayong cylinder number 1. So i-off natin yung 1, no. Yan. Kaya natin i-off. Off state, no. May reaction yung engine kaso mahinang mahina. So parang may problema yung 1 natin. Yan. Halos wala nagbago, no. May magbabago konting-konti lang. Tayo sa number 2. Yon. Ayan, nakita natin, no. Malaki yung pagbabago ng inig ng makina. Ibig sabihin maganda yung reaction ng toss natin. Hindi kaya ng uno kanina. Punta tayo sa may number 3. Halos wala rin nagbago sa 3. Diba? Try natin. Tayo sa 4. On natin yung 4. Yan. Kaya malaki yung nagbago sa kanya, no? So napansin natin dalawang silindro yung mahina. Gagawin natin dyan, i-test natin yan kung ano yung problema dyan. Maaaring injector or maaari naman na may iba ring issue, no? So babaklasin natin para malaman. Ito na yung 2KD natin na engine. Kinalas na natin yung valve cover nya tsaka mga injector. Gagawin natin pagsaswap natin yung 1 tsaka 2 tsaka 3 tsaka 4, no? Obserbahan natin yung reaction nya mamaya kung magbabago. Kasi na-isolate natin dyan kung injector talaga yung issue nya, no? Saka sakali nawala dyan, magko-compression test tayo mamaya, pero observe lang muna natin yan. Pag swapin lang natin. Ito na yung mga injector natin. Bali yung 1 pinalit natin sa 2, tapos yung 3 pinalit sa 4. So ang i-monitor natin ngayon is yung number 4 tsaka number 2. Bali ang kanina nakikita nating malakas is yung 1 tsaka 3. Bali yan yung nakalagay sa 2 tsaka 4, no? Pinag-swap natin siya para ma-monitor natin yung reaction ng engine pagka disable natin siya. Tsaka para ma-figure out natin kung injector ba talaga yung problema or yung cylinder. Ngayon mag-start na tayo. So medyo pinandar ko na ng matagal-tagal to. Kasi kanina namamatay-matay yung makina. Hindi kami makapag-test ng maayos. Kasi nga palyado. So check na natin, no? Bali ito muna tayo sa number 1. Bali check na natin tong number 1. Kung ano yung reaction nya. Number 1. Yan. Nagbago yung minor, malaki yung difference. So meaning goods yung cylinder natin na number 1, no? Malamang sa malamang injector nga yung tama nya. Balik na natin sa dati. Doon naman tayo sa number 2. I-on na natin. Yan. Bago siya.
Tayo natin. So naman tayo sa may number 3. I-disable din natin. Yan. Pansin niya, nadi-disable na siya. Kanina, i-on mo man, wala nagbabago sa idle niya. Off natin. Tapos, doon tayo sa may number 4. I-on natin. Yan. Napansin niya, wala nagbago kahit sa tunog mo. I-off natin. Yan. Yan mo. So masabi natin defective yung injector natin. Kailangan natin na magpalit, especially dito sa number 4. Pero mamaya test namin mabuti yung ibang injector kung nagpapalya rin. Kasi ang mangyayari dyan, i-isolate na namin to. Pero sigurado lang ito sira na, kailangan ng palitan. So ang check na lang dito yung spray nila kung continuous tsaka kung di magpapalya. Kaya ang gagawin, disable na muna to. Pero sigurado lang ito papalitan na sira. So ang i-monitor na lang natin dyan itong number 2, no? Kasi kanina medyo mahina ang reaction nito, no? I-check din natin kung magkakaroon ng palya-palya or pagbabago ng minute. So yan, ending nya guys, nagpalit tayo ng injector. Actually 2 pieces yan yung pinalitan namin. Yung isa nasa owner kasi. Yan, Denso na injector, no? Bale ginawa natin, pinalitan natin yung isang deads tsaka yung isang pumapalya-palya na. Ginawa nung kasama natin dyan ay nililinis niya na, no? Para lumapat mabuti yung valve cover gasket niya. Maya bubuin natin, tsaka tetest na natin yung performance niya kung goods, kung magnanaking pa ba, tsaka kung magpapalya pa. Toto F4 1708. So hanggang sa baba yan, na yan yung compensation values na ini-input natin dito sa may ECU nya guys. So kailangan niya yan para yung engine mas maging smooth yung takbo, iwas knocking, tsaka yung spray nila maging pantay-pantay. Since yung mga injector kasi natin guys, iba-iba yung ano niyan performance niyan tsaka ratings. So kaya nagkakaroon ng code yan doon sa may ibabaw. Isa-isa yan kinakabit natin, no? Itong ini-input natin para ito sa injector number 3. So lahat yan ay ano natin yan, i-input natin yan kasi kailangan yan. Yan, okay na siya guys. Ganda na yung takbo niya. Pwede na siya gamitin ulit. Alam mo, di umaano. Okay, okay.